Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata siyang 146, Tian Shupik. Ang nakakakilabot na hiyawan ay nagmumula sa mga bundok. Maraming mga tao ang namatay ngunit ang ilan ay buhay pa, sila ay nagdurusa at sumisigaw sa sakit, bagaman. Gusto mong sirain ang Tian Chi, ngunit maaari mo ba? Sabi ng isang malakas na boses sa dikalayuan. Akala talaga nilang lahat na si Tian Chi ay mapapahamak. Ilang sandali pa, napakaraming tao ang nawala sa kanila. Maaring paikliin ni Tian Chi ang lakas ng pitong snowy peak para umatake, nakakatakot. Ang puso ng patriarch ng Xiaoyao sect ay titibok. Puntik na siyang mapatay ng nakamamatay na bituin. Ano ang magagawa natin? Ano ang magagawa natin? Naisip niya. Siya ay galit na galit. Inorganisa nila ang dakilang pulong ng sekta upang planuhin ang pag-atake, upang walang mangyari na hindi inaasahan. Ito ay tiyak na isang bagay na hindi inaasahan. Kung patuloy mong iwasan ang pag-atake, mamamatay tayong lahat. Kailangan nating atakihin ang parehong target at sa parehong oras. Kung nagawa nating sirain ang isang pick, hindi na nila magagawang i-cast ang group spell na iyon. Agresibong sabi ni Yu Xiao sa karamihan. Kung sila ay maghiwa-hiwalay at umatake, wala silang pagkakataon. Napakaraming malalakas na cultivator, kung sabay silang umatake, may pagkakataon silang manalo. Magkasama, maari nilang sirain ang mga taluktok ng paisa-isa. Manatiling magkasama at magkakaroon tayo ng madaling panahon. Sabi ni Yu Xiao. Gayunpaman, tiningnan niya ang pitong taluktok na may bahagyang pangamba. Hindi niya akalain na may ganoon kalakas na cultivator sa ganyu. Madali, tumingin si Lin Fang kay Yu Xiao at sinabi. Madali mong sinabi. Halika at subukan. Eh, sumimangot si Yu Xiao at tumingin kay Lin Fang na may murder sa kanyang mga mata. Excuse me, kinakausap mo ba ako? Pareho kayo ni Prinsipe Tian Lin, mga basura lang kayo. Binibuli mo lang ang mga tao na mas mababa ang antas ng cultivation kaysa sa iyo. Pinahiya ko si Tian Lin at pinahiya ka ni Hao Jinglin para sa akin, isa kang basura, mas malakas lang kaysa kay Tian Lin. Sabi ni Lin Fang na walang pakialam. Hindi nakatiis si Yu Shao. Pinahiya siya ng isang crappy Tian level cultivator. Si Linfang ay katulad ng isang insekto sa kanya. Huwag mo akong tignan ng mayabang. Ganon din ang tingin sa akin ni Prinsipe Tian Lin at personal mong nakita ang nangyari sa kanya. Kung ako ay nasa parehong antas ng pagili ng gaya mo, ikaw ay magiging katulad ni Prinsipe Tian Lin, isang basura, isang hayop. Patuloy ni Linfang. Kung napakalakas mo, halika at patayin mo ako. Naghihintay ako. Tumingin si Yu Xiao sa kanya. Kumunta at patayin siya. Si Lin Fang ay nasa gitna ng deployment spell. Siya ay mapalad na hindi siya nago-agent sa isang sandali bago. Papatayin kita. Malamig na sabi ni Yu Xiao. Ang mga alagad ba ng Imperial na paglilinang ay may kakayahan lamang na patakbuhin ng kanilang mga bibig? Papatayin talaga kita, sooner or later. Sabi ni Lin Fang. Lalong nagalit si Yu Xiao. Tumingin siya sa karamihan at sinabi, Magsama-sama kayo at makinig sa akin. Kung gagawin mo, sabay nating sisirain si Tianzuan. Mas gusto ni Yu Xiao na sirain si Tianzuan. Bialasin mo. Magtipo ng lahat, pagbuo ng labanan, mula sa itaas hanggang sa ibaba at mula kaliwa hanggang kanan. Galit na galit na sigaw ng Patriarch ng Xiao Yausek. Mabilis na kumilos ang lahat at ngayon ay parang isang hukbo. Mamatay. Sa panig ni Tian Tianzuan, mas maraming nakamamatay na mga ilaw ng bituin ang lumitaw. Sabay-sabay nating patayin sila. Galit na galit na sigaw ng isang tao. Slash, slash. Kumalat ang matatalim na tunog sa hangin ng lumitaw ang isang bituin. May mga sipol at malakas na hangin ang sumabay dito. Ang mga kaaway ay tumingin sa bituin, ngunit hindi alam kung anong uri ng pag-atake ito at hindi alam kung paano harangan ito. Slash. Isang matalim na tunog ang tumusok sa kanilang eardrums. Namutla na ang mga direktang nakaharap sa bituin. Slash, slash, slash. Matapos dumaan ang sinag ng liwanag sa karamihan, may lumitaw na bunganga sa likuran nila. Patay na ang mga nakaranas ng matinding pag-atake. Napakaraming tao ang namamatay. Naisip ng karamihan. Ang patriarch ng Xiaoyao sect ay sumigaw muli ng galit na galit. Hindi pa kami tapos na ay condensing ang aming mga lakas. Sa pagkakataong ito, tandaan na sabay na umatake at sumulong pa. Sama-sama nating wasakin ang bundok na iyon. Pagkatapos nito, madali nang sirain ang Tianchi. Boom boom boom. Patuloy silang sumulong, ngunit napapalibutan sila ng nakakatakot na enerhiya. Gusto mong mamatay. Malamig na sabi ni Lin Fa. Pagkatapos ay sinabi niya, condense. Muling nag-condense ang mga light beam. Ang mga mapanlinlang na enerhiya ay lumiligid sa kalangitan ng lumitawang ang pitong bituin. Makikita rin ng mga tao mula sa ibang mga teritoryo sa Tianchi Empire ang mga ilaw na iyon sa kalangitan. Sinalakay ba ang kanilang kabisera? Parang nagkaroon ng matinding digmaan. Ang pitong bituin ay pinagsama at tumagos sa Tianzuan. Si Tianzuan ay nagsimulang lumiwanag ng maliwanag at naglalabas ng nakakasilaw na mga ilaw. Kahit na ang pinakamalakas na Cultivator ay nanginginig sa takot. Ang Snow Zone Cultivator, ang Sword Zone Cultivator, at ang Fire Zone Cultivator ay buong pagmamalaki na nakatayo sa tuktok ng Tianzuan Peak, naliligo sa Abstruse Energies. Mukha silang hindi kapanipaniwal walang mga Archmage na nakatayo sa itaas ng mundo. Atake at patayin sila. Galit na galit na sigaw ng Patriarch ng Xiaoyao Sek. Inatake ng lahat, tumunog ang pagsabog pati na rin ang mga kulog. Parang mawawasak ang lupa at langit lahat sila ay sama-samang umaatake kay Tian Zuan habang ang tatlong Zun Cultivator ng Tian Zuan ay naglabas ng mga Abstruse Energies. Tinatangay ng espada ang universo, sinusunog ito ng apoy at nilalamig ito ng yelo. Nakamamatay ang pagsasanib ng kanilang mga Abstruse Energies. Ah, ah, hindi. Maraming tao ang nagsisigaw ng nakakakilabot. Napakaraming tao ang tinaga ng espada. Ang yelo ay nagyelo ng napakaraming tao hanggang sa mamatay, at ang natitira ay nasunog ng buhay maraming tawang ang at namatay, sunod-sunod. Kasabay nito, marami pang iba ang patuloy na umaatake kay Tian Zuan. Nagsimulang manginig ang lupa habang si Tian Zuan ay tila nabibiyak. Gayunpaman, isang bituin ang lumitaw sa itaas at ang liwanag nito ay bam -alat kay Tian Zuan. Tila ang pitong mga taluktok ng nyebe ay pinagdugtong ng isang bagay na hindi maarok habang lumilitaw ang isang napakaraming bituin at pinagsama-sama. Nakakakilabot na spell. Matapos magsama-sama ang mga bituin, lumipat ang bagong nakasisilaw na bituin sa likod ni Tian Shu. Lahat ng mga tao ni Tian Shu ay nag-aalala na ngayon. Bastard, si Lin Fang ay isang bastard. Boom boom boom. Umalang ang mga kaluskos at pagsabog habang si Tian Shu ay nanginginig na ngayon. Nagsimula ng magpanik ang lahat ng sumabog ang malalaking bato. Nagalit si Tian Shu Zi, Dam Lin Fang. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata siyang naraan at apat na ang trahedya. Anong uri ng spell ang ginamit ni Lin Fang na nagpakandens ng kapangyarihan ng pitong Snowy Peaks? Bukod pa riyan, anim sa pitong Tianchi chi snowy peak ay nababalot ng abstruse at naging mga banal na lugar ng pagilinang. Hindi rin nakuha ni Tian Shu ang parehong mga kayamanan gaya ng iba pang mga taluktok. Kakatwa, sa tuwing umaatake ang mga kalaban at kahit sa ang rurok ang kanilang atakihin, ang mga enerhiya ay itinutulak patungo sa Tian Shu. Tila ginagamit si Tian Shu bilang isang kalasag. Malamang na sinasadya ni Lin Fang. Gusto niyang sirain si Tian Shu. Lin Fang. Hindi na niya napigilan tumingon si Lin Feng, tumingin kay Tian Shuzi at walang pakialam na sinabi. Sa ganitong uri ng spell, isang pick ang dapat makatanggap ng lahat ng pinsala. Apat sa mga taluktok ang nakatayo sa harapan kaya tanging tatlong taluktok sa likod ang aking mapipili. At dahil ikaw, Tian Shuzi, ay gustong ipagtanggol ang Tian Chi at ang reputasyon nito ng buong puso mo, at dahil napupuot ka sa akin, na laging gustong paalisin ako at nakawin ng aking mga kayamanan, naisip ko na hindi mo iisipin na tumanggap ng pinsala para sa lahat at sa iba pa. Ang iyong sakripisyo ay nagpapakita kung gaano mo kamahal si Tianqi. Pinagtatawa na ni Linfang si Tian Shuzi. Naghihiganti si Linfang. Si Tian Shuzi ay hindi nakaimik at labis na inis habang nakatitig kay Linfang. Walang nagsabi ng kahit ano tungkol sa sinabi ni Linfang. Bukod sa Tian Shu, ang iba pang mga taluktok ay patuloy na naglalabas ng kanilang mga lakas at umaatake sa mga kalaban. Lahat tayo ay lumalaban sa mga kalaban. Pinoprotektahan namin si Tianqi, ang ating imperyo, bakit hindi ka nakikipag-away sa amin? Mukhang may oras ka pa para makipagchat. Dagdag ni Lin Fang. Galit na galit si Tian Zi. Kumukulo ang kanyang dugo at nagsimula na rin siyang maglabas ng mga enerhiya. Makikipagayos siya kay Lin Fang mamaya. Walang pakialam na ngumiti si Lin Fang at hindi na tumingin sa direksyon ni Tian Shu. Tiningnan niya ang Snow Zone Cultivator at ang iba pa at sinabi. Mga guro, pakiusap na pangalagaan ang mga pinuno. Sige, iyon pa rin ang gusto naming gawin. Sabi ng Snow Zone Cultivator na tumatangok tumingin siya sa patriarch ng Xiaoyao sect, ang organizer ng Great Sect Meeting. Siya rin ang naging bita sa makajos na Xiaoyao sect na si Rai ng Tianqi. Ang unang taong gusto niyang patayin ay ang patriarch ng Xiaoyao sect. Parang may naramdaman siya, ang patriarch ng Xiaoyao sect ay tumingin sa direksyon ni Tian Zuan at napansin ang Snow Zone Cultivator na nakatingin sa kanya. Kasabay nito, ang Sword Zone Cultivator at ang Fire Zone Cultivator ay tumingin kay King Dragon at Dawn Mo. Naghahanda na rin sila sa pag-atake. Sama-sama natin sa lakayan ng Patriarch ng Xiaoyao Sect. Hindi na kailangang umatake ng mag -isa. Gawin natin ito ng tama, sabi ng Snow Zone Cultivator. Ang Patriarch ng Xiaoyao Sect at ang kanyang mga kaibigan ay hindi kapanipani walang malalakas na cultivator sa Ganyu. Hindi sila madaling pumatay. Kung ang unang pumatay sa mga pinuno, ang natitirang mga cultivator ay maaaring patayin lahat sa isang welga. Sige, sige. Tumanggo ang Sword Zone Cultivator at ang Fire Zone Cultivator. Pagkatapos, tumingin sila sa patriarch ng Xiaoyao sect na biglang namutla. Siya ay malakas, ngunit hindi niya kayang talunin ang tatlong zone cultivator ng mag-isa. Lahat ay haharin dyan ang pag-atakeng iyon, kung hindi, ikaw ang susunod na mamamatay. Galit na galit na sigaw ng patriarch ng Xiaoyao sect sa kanyang mga kaalyado. Kailangan niya ng tulong. Tama, kung may magtangkang tumakas, mamamatay sila. Mamatay. Sunod-sunod na sigaw ng mga kalaban. Nagtipon ulit sila. Kasabay nito, ang tatlong Tianzuan Zun Cultivator ay naliligo sa mga abstrus na enerhiya na inihanda ang kanilang pag-atake. Ang tatlong Cultivator ay nag-condense ng kanilang mga enerhiya na naging isang solong sinag ng liwanag. Ito ay nakasisilaw at matalim habang ito ay bumaril patungo sa Patriarch ng Xiaoyao Sek. Napakaliwanag nito na nakakasakit sa mata ng mga tao. Kung ayaw mong mamatay, harangan ang pag-ataking iyan. Sigaw ng Patriarch ng Xiaoyao Sek. Boom, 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 boom. Nagkapit kamay ang mga tao para harangin ang pag-atake. Gayunpaman, nang bumangga sila sa light beam, lahat sila ay agad na nawala. Kasabay nito, hindi hinarang ng Patriarch ng Xiaoyao sect ang pag-atake kasama ang iba, ginamit niya ang kanyang Xiaoyao agility technique para makatakas. Slash, slash. Sa di kalayuan, naririnig ng mga tao ang mga bangkay na pinuputol ng light beam na iyon. Isang bunganga ang lumitaw sa ibaba nila at mabilis na pinupuno ng mga bangkay. Matapos durugan ang napakaraming tao, nagsisimula ng kumupas ang sinag. Ang Patriarch ng Xiaoyao Sect ay tumatakbo pa rin ngunit ang kakilakilabot na lakas na iyon ay pumipigil sa kanyang bilis. Mukhang hindi siya aabot. Hindi. Galit na galit na sigaw ng Patriarch ng Xiaoyao Sect. Paano? Ang dakila at kahangahangang Patriarch ng Xiaoyao Sect ay mamamatay na. Paano siya mamatay sa ganoong paraan? Hindi, hindi siya maaaring mamatay. Nang walang ibang paraan, ang Patriarch ng Xiaoyao Sect ay gumamit ng clone ng teknik at isang napakaraming clone ng lumitaw. Hindi malaman ng isa kung sino talaga siya. Kasabay nito, naglabas siya ng nakakatakot na chi. Hindi, hindi siya maaaring mamatay. Ah, malakas niyang sigaw. Parang gumuho ang mundo sa paligid niya. Bumagal siya. Kahit anong gawin niya, natagpuan siya ng sinag ng liwanag at sa wakas ay nakarating na sa kanya. Napapaligiran siya ng nakakasilaw na sinag. Napahinto ang ilang tumatakbong palayo, lumingon at tumingin sa kanya. Patay na ba ang patriarch ng Shao Yao Kamamatay lang ba ng isa sa pinakakilalang figure ni Ganyu? Ah, isang nakakakilabot na sigaw ang kumalat sa hangin isang pagsabog ang tumunog habang pinagmamasdan nila ang liwanag na kumukupas. May dugo sa lahat ng dako ngayon. Ito ay ang patriarch ng Shao Yao Sek, ngunit sa sandaling iyon, siya ay basang-basa sa dugo at ang kanyang katawan ay natatakpan ng nakanganga ng mga sugat. Nawala pa ang kanyang bisig. Nanginginig ang ibang tao nang tumingin sa kanya. Natakot sila dahil kung hindi na sila matutulungan ng patriarch ng Shao Yao Sek, ano ang mangyayari sa kanila? Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata siyang naraan at apat na putwalo, Hao Gold umiikot at umiikot ang dugo ng patriarch ng Xiaoyao sect. Ang lakas pa ng dugo niya na naglalabas ng mga sipol. Isa siyang zone cultivator kaya ang kanyang dugo ay nagiging dugong espiritu. Sa sandaling iyon, sinusubukan niyang gamitin ang kanyang lakas ng dugo upang buuin muli ang kanyang braso. Gayunpaman, hindi ito na. Kahit na may lakas ng dugo, masyadong malubha ang kanyang pinsala. Ah, ang patriarch ng Xiaoyao sect ay hindi na makabawi kaya napasigaw siya sa pagkadismaya. Nawalan siya ng bisig. Terena, bilis natakot ang karamihan lahat sila ay gustong umalis sa Tianqi masyadong delikado ang manatili at lumaban nawalan pa ng bisig ang patriarch ng Xiaoyao sect kung nanatili sila doon tiyak na mamamatay sila ang mga pinuno ang pinakamabilis na tumakas pumunta sila sa patriarch ng Xiaoyao sect Patriarch umalis tayo at tingnan natin kung ano ang magagawa natin sa hinaharap sabi ni Haring Dragon ang patriarch ng Xiaoyao sect ay nanlalamig at nanghihina dahil sa pinsala galit na galit siya pero wala siyang magawa kinasusuklaman niya si tianchi Aalis na sila. Ang mga tao mula sa tianchi ay nakahinga ng maluwag. Ang spell ni Linfang ay talagang hindi kapanipaniwala. Ang mga kalaban ay walang magawa laban sa kanila ngayon. Tumingin ang karamihan kay Linfang. Kahit na inatake sila ng mga taong iyon dahil kay Linfang, ipinagtanggol sila ni Linfang ng marangal. Bukod pa rito, si Tianqi ay naging pinakamakapangyarihang grupo sa Ganyu. Wala nang makakalaban sa kanila. Gayon paman, tumingin si Linfang kay Yu Xiao at malamig na umiti. Sabi mo madali lang sirain ng Tianqi. Gusto mo pa bang subukan? Kontento ka na, hindi ba? Sabi ni Yuxiao. Hindi na kaya na ni Yuxiao ang isa pang star attack ni Tianqi. Hindi ako kontento. Gusto kong makita kung paano ka kumilos ng mayabang. Mukhang na overestimate kita sa simula. Ang ginagawa mo ay magsalita ngunit ang iyong mga salita ay walang laman. Hindi mo ginagamit ang iyong puwet para umutot kundi ang iyong bibig. Kaya pala napakabaho ng bibig mo. Hinahangaan talaga kita dahil hindi ka nahihiya. Sabi ni Lin Fang na walang pakialam. Hindi mo kailangang manatili dito at ipakita sa amin kung gaano kakawalang silbi, kaya umihi ka na lang. Sabi ni Lin Fang. Sinasabi mo ba iyan para may ako? Malamig na sabi ni Yu Xiao. Malamig na ngumiti si Lin Fang at kumaway. Hindi niya naramdaman ang pag aaksaya ng kanyang hininga kay Yu Xiao. Para bang naintindihan nila ang ibig sabihin ni Lin Fang, ang mga pinuno ng Snowy Peak ay nagkondens ng kanilang lakas. Kung sakaling makita-kita muli, papatayin kita. Sabi ni Yu Xiao. Pagkatapos, tumalikod na siya at nagsimulang umalis. Kapag umalis ka, huwag kalimutang magsabi ng ilang salita tungkol sa katotohanan na ikaw ay isang henyo, nanono ang sabi ni Lin Fang. Galit na galit si Yu Xiao. Ang mga tao mula sa Tianchi Empire, napakahusay. Sabi ng patriarch ng Xiaoyao Sect. Tumalon siya pasulong at naglabas ng mga enerhiya na pumapalibot sa mga taong iyon. Natakot ang karamihan. Mister, kami ay mga ordinaryong mamamayan, hindi ka maaring magalit sa amin dahil sa iyong mga problema sa Tianchi ang mga taong iyon ay hindi malakas na cultivator, sila ay mga ordinaryong mamamayan. Ang pag-atake sa kanila ay talagang hindi makatao. Kayo ay mga mamamayan ng Tianchi Empire at bukod pa rito, nagmamalasakit kayo sa Tianchi. Sabi ng Patriarch ng Xiaoyao sect sa masamang paraan. Sa makatuwid, babayaran mo ang mga pagkakamali ni Tianchi. Mister, kung sasalakayin ng mga cultivator ang mga ordinaryong tao, ito ang magiging katapusan ng Ganyu. Sabi nung taong humihila ng mahabang mukha, ang malalakas na cultivator ay karaniwang lumalaban sa malalakas na cultivator, hindi ordinaryong tao, kung hindi, ang mga rehiyon ay hindi na umiiral. Ang patriarch ng Xiaoyao sect ay nabaliw, wala na siyang pakialam sa kahit ano. Tumigil ka, sabi ng may galit na galit sa di kalayuan. Patriarch, paano ka walang kahihiyang sa lakay ng mga ordinaryong tao? Sabi ni Mr. Tianji. Nang marinig ng patriarch ng Xiaoyao sect si Mr. Tianji, lalo siyang naging masama. Ang magagawa mo lang ay magtago sa iyong mga bundok, tingnan natin kung paprotektahan ng iyong relihiyon ang iyong mga tao. Sabi ng Patriarch ng Xiaoyao sect habang naglalabas ng nakakatakot na enerhiya at sunod-sunod na pinapatay ang mga taong iyon. Ang pinakamalakas ay isang mas mababang level cultivator ng Tianchi layer. Walang kahihiyan, sabi ng mga Zun cultivator ng Pitong Taluktok. Ang Patriarch ng Xiaoyao sect ay isang masamang tao. Hehe. tumawa si King Dragon. Nabigo silang mailabas ang malalakas na cultivator ng Tianchi, ngunit ngayon ay tila nakahanap ng paraan ang Patriarch ng Xiaoyao Sect. Kahit na marami silang nawalang tao sa labanan, marami pa rin ang natitira. Kung walang ganoong spell si TNC sa mga bundok nito, ang mga kalaban ay magkakaroon ng kalamangan sa buong oras na ito. Ang Patriarch ng Xiaoyao Sect ay ngumiti ng masama at nagsabi. Habang pumapatay ako ng mga ordinaryong mamamayan, maaari kang patuloy na magtago sa iyong deployment spell. Sasabihin ko sa mga ordinaryong mamamayan ng Tianchi Empire na pinapatay sila ng kanilang relihiyon at ng mga tagasunod nito. Sabi ng Patriarch ng Xiaoyao sect na ang boses ay gamulong sa hangin sa pitong snowy peak. Galit na galit silang lahat. Hindi nila akalain na ang Patriarch ng Xiaoyao sect ay maaaring maging napakalupit. Hindi niya kayang talunin ang mga ito ng diretsyo kaya nilusob niya ang mga ordinaryong tao. Patriarch, bilang isang Patriarch, bilang isang pinuno, ang pagsasabi ng mga bagay na ito ay talagang walang kahihiyan. Ha, e ano naman? Galit na galit na sigaw ng patriarch ng Shaoyao Sek. Tumigil ka sa pagsasalita ng kalokohan. Nasa iyong mga kamay ang kapalaran ng iyong bayan. Nakakalungkot na tao. Sabi ng isang tao, ang boses nila ay natakot sa mga tao. Sino nagsabi niyan? Labas. Galit na galit na sigaw ng patriarch ng Shaoyao Sek. May lumilipad sa itaas nila sa langit. Hao Qinglin. Ang patriarch ng Shaoyao Sek ay nabigla. Ang pagtingin lamang sa mga pilak na mata ni Hao Qinglin ay nabasa niya ang kanyang sarili. Ang pagpatay sa iyo ay gagawing madumi ang aking espada. Walang pakialam na sabi ni Hao Qinglin na sumulyap sa patriarch ng Xiao Yaosek. Hindi ka umalis, sabi ni Yu Xiao. Yu Xiao, hindi na ako makikialam sa mga gawain ni Gan Yu. Kung aalis ako, sasama ka sa akin. Sabi ni Hao Qinglin na walang pakialam. Ano ang ibig sabihin nito? Maari mong piliin na manatili, ngunit kung ganoon, matitikman mo ang aking espada. Mahina sabi ni Hao Qinglin. Hindi alam ni Yu Xiao ang gagawin, tinatakot siya ni Hao Qinglin. Bakit ka pumunta sa Ganyu? Tanong ni Yu Xiao. Nais malaman ng lahat. Pupunta ako dyan. Kapag natapos na akong magpaliwanag, kailangan mong sumama sa akin. Sabi ni Hao Qinglin. Pagkatapos ay hindi niya, na tila walang pakialam. Sa anim na buwan, ang Emperor Shi at ang Emperor Yu, sa bahuan ay magre-recruit ng kanilang unang batch ng Imperial Cultivation Disciples. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata siyang naraan at apat na putsyam, si Yu in Bahwang. Ang Emperor Xi at ang Emperor Yu, sa bahuan ay magre-recruit ng kanilang unang batch ng Imperial Cultivation Disciples. Sabi ni Hao Ching kay Yu Shao. Gusto ba ni Yu Shao na maging isa sa kanilang Imperial Cultivation Disciples? Ang kontinente ng Siam na ulap ay napakalaki. Ang banal na lungsod ay ang pinakatanyag na lungsod sa lahat. Ang Bahwang ay isang napakalaking teritoryo mismo, na may walong lalawigan at sampung rehiyon. Ang bawat rehiyon ay napakalaki, mas malaki kaysa sa Ganyu. Maraming sekta doon. Ang mga imperyo ay sama-samang umaangat at nakikipagkompetensya para sa supremacy. Ang GUU ay isang misteryoso at hindi kapanipaniwalang teritoryo. Sa GUU, mayroong labindalawang imperyo at ang labindalawang imperyong iyon ay hindi kapanipaniwala. Lahat sila ay mataas na antas ng mga imperyo. Ang ay nagkaroon din ng maraming imperyo, kabilang ang ilang mataas na antas na imperyo, ngunit malayo sila sa pagiging kasing lakas ng mga imperyo sa GUU. Si Emperor Xi at Emperor Yu ay dalawang malalakas na cultivator mula sa hilagang bahagi ng bahwang na bumangon ilang daang taon bago. Sila ay matalik na magkaibigan at sila ay napakalakas. Dahil dito, sikat na sikat sila sa bahwang. Pagkatapos ng lahat, dalawang malalakas na emperador ang matalik na magkaibigan, nabihira sa mundo ng paglilinang. Bukod dito, si Emperor Yu at Emperor Xi ay sobrang sikat sa isa pang dahilan. Hindi sila tulad ng marami sa iba pang mga emperador. Bago naging mga emperador, hindi pa sila naging mga alagad ng imperial na paglilinang. Nakatanggap lang sila ng mga turo ng mga normal na guro. Ngayon, sikat na sikat sila at may mga tagasunod tulad ni Hao Lin. Ang mga alagad na inimbitahan ni na Emperor Shi at Emperor Yu ay pawang hindi kapanipani walang mga bayani. Maraming tao ang humanga sa kanila. Gayunpaman, si Emperor Shi at Emperor Yu ay hindi kailanman nagkaroon ng mga alagad ng imperial na paglilinang. Sa pagkakataong ito, pumunta si Hao Qinglin sa Ganyu upang sabihin sa lahat na si Emperor Xi at Emperor Yu ay nagre-recruit ng mga alagad ng imperial na paglilinang. Nagre-recruit sila ng kanilang unang batch. Ang mga disipulong iyon ay hindi maaaring maging ordinaryong alagad ng paglilinang ng imperial, personal nilang matatanggap ang mga turo ng dalawang emperador. Sa kasaysayan ng bahwang, sa tuwing kukuha ang mga emperador ng mga alagad ng imperial na paglilinang sa unang pagkakataon, hindi ka walang mga bagay ang nangyari. Maraming tao ang gustong maging mga alagad ng imperial na paglilinang kung magtagumpay sila, magiging hindi kapanipaniwala ang kanilang mga kinabukasan. Si Emperor Shi at Emperor Yu ay nagre-recruit ng mga Imperial Cultivation Disciples sa unang pagkakataon. Magsisimula ang mga malalaking digmaan sa bahwang, bulong ni Yu Shao. Sa pagkakataong ito, dalawang hindi kapanipaniwalang emperador ang nagre-recruit ng mga disipulo. Gayunpaman, hindi maintindihan ni Yu Shao kung bakit ipinadala ng mga emperador si Hao Qinglin kay Ganyu. Yu. Si Bahuang ay hindi kapanipaniwalang malawak, mayroong marami, maraming hindi kapanipaniwalang cultivator doon. Makikita ni Emperor Shi at Emperor Yu ang kanilang mga disipulo doon. Bakit ipadala si Hao Qinglin kay Ganyu? Naghahanap ba sila ng mga dayuhang henyo? Marahil ay nais nilang gumawa ng isang bagay na orihinal. Iyon lang ang paliwanag ni Yu Xiao, kung hindi, wala siyang maisip na magpapaliwanag kung bakit nila ipinadala si Hao Qinglin kay Ganyu. Higit pa rito, nagdulot pa siya ng kaguluhan sa dakilang pulong ng sekta hindi lang si Yu Shao ang nagulat. Nagulat ang lahat, lalo na ang mga kabataan. Kahit na hindi nila talaga naiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng pagiging isang Imperial Cultivation Disciple, nang makita nila kung gaano ka-proud si Prinsipe Tian Lin at ang iba pa, hinihiling nilang maging sila rin. Ang mga alagad ng Imperial na Cultivation ay walang katapusan na mas malakas kaysa sa kanila. Maaring ipahiya ni Prinsipe Tian Lin at ng iba pa ang Patriarch ng Shao Yao Higit pa rito, ang pangalan mismo ay parang maluwalhati, mga alagad ng Imperial na Paglilinang. Ang pananalitang Imperial Cultivation Disciple ay nagpapatibok ng kanilang puso. Nakalimutan na nila ang tungkol kay Tianqi, na wala sila sa pag-iisip, nangangarap na maging mga alagad ng Imperial na paglilinang. Kung maari silang maging mga alagad ng Imperial na pagilinang, hindi ba ito ay kamanghamanghang? Sa huling pagkakataong dumating ang mga alagad ng Imperial na Cultivation kay Ganyu, ang mga tao ay kailangang maging alipin sa harap nila. Si Hao Qinglin ay sumigaw ng napakalakas na narinig siya ng lahat ng mga tao ni Tianqi. Walang imak ang mga tao sa pitong snowy peak dalawang emperador ang nagre-recruit ng mga alagad ng imperial na paglilinang. Napaka-tempting. Ang ganitong mga pagkakataon ay napakabihirang, lalo na para sa mga dayuhan. Ang tatlong zone cultivator ni Natian Zuan at Mr. Tian Ji ay napalingon lahat at tumingin kay Lin Fang. Sa sandaling marinig nila si Hao Qinglin, Lin, naisip nila si Lin Fang. Si Lin Fang ay isang hindi kapanipaniwalang henyo. Siya ay higit na matalino kaysa kay Tian Lin at sa iba pa. Kung tinanggap ni na Emperor Xi at Emperor Yu ang mga aplikasyon mula sa mga cultivator na walang minimum na antas ng cultivation, tiyak na may pagkakataon si Lin Feng na mapili. Lahat ay nakatingin kay Lin Feng na may parehong iniisip. Noon pa man ay gusto niyang mang ibang bansa at maging mas malakas. Noon pa man ay pinangarap niyang maabot ang mga ulap. Naisip niya lang na kailangan niya ng mas maraming oras. Isang tanong pakiusap, nagpapataw ba si na Emperor Xi at Emperor Yu ng pinakamababang antas ng cultivation? Tanong ng Snow Zone Cultivator Tanging mga Tian Level Cultivator o mas mataas ang maaaring mag-apply, kaya ang mga Zun Cultivator ay malugod na tinatanggap. Wala ring limitasyon sa edad. Ang talento ang pinakamahalagang bagay. Sagot ni Hao Qinglin. Maraming tao ang biglang natuwa. Walang limitasyon sa edad. Kailangan lang nilang makapasok sa layer ng Tian Kahanga-hanga. Siyempre, dapat maging aware ang mga tao sa kanilang mga talento. Kung ang isang mahinang tao ay tumawid sa mundo, dumating at agad na tinanggihan, iyon ay magiging napakaraming pagsisikap sa kanilang bahagi. Sabi ni Hao Ching na nagpabalik sa katinoan ng maraming tao. Sa katunayan, maraming cultivator sa antas ng Tian, ngunit hindi naging madali ang pagiging isang alagad ng paglilinang ng imperial. Kahit na walang limitasyon sa edad, hindi lahat ay maaaring mag-apply. Salamat, sabi ng Snow Zone Cultivator na tumatango. Muli siyang tumingin kay Lin Fang. Bamaantong hininga si Lin Fang, kinakabahan siya. Sa kanyang talento, kung mananatili si Lin Fang sa Tianqi, magiging maganda ang kinabukasan ni Tianqi. Gayunpaman, nais ng kanyang guru na umalis siya para sa kanyang sariling kinabukasan Sige, Yu Xiao, sumama ka sa akin Sabi ni Hao Qinglin na walang pakialam Nanatiling tahimik si Yu Xiao at tumango. Kung hindi niya sinunod si Hao Qinglin, mamamatay siya Wala siyang choice kundi sumunod Tumalikod si Hao Qinglin at umalis Tumingin si Yu Xiao sa karamihan at sinabi Good luck sa lahat Pagkatapos, tumalikod siya at sinundan si Hao Qinglin Maraming tao ang napabuntong hininga sa paghanga Kahanga-hanga ang da'yong malalakas na cultivator. Hinangaan ng mga tao si Yu Xiao mula nang una nilang makita siya sa dakilang pulong ng sekta. Pagkatapos, lumitaw si Hao Qinglin at nakalimutan na nilang lahat si Yu Xiao. Kahit si Yu Xiao ay natakot kay Hao Qinglin. Magkita tayo sa bahwang. Sabi ni Hao Qinglin bago naglaho sa abot tanaw. Magkita tayo sa bahwang. Ang mga tao ay namangha. Ano ang ibig niyang sabihin? Pupunta ba ang lahat sa bahwang? O isang tao lang ang kausap niya? At saka, nagtataka pa rin sila kung bakit hinahanap ni Emperor Shi at Emperor Yu ang mga tao sa Ganyu. Ito ang unang pagkakataon na may nangyaring ganoon. Naunawaan nila na si Emperor Shi at Emperor Yu ay malamang na hindi nais na makaligtaan ng ilang mga henyo, gayon paman, si Hao Qinglin ay unang pumunta sa Asoka, at mayroong maraming malalakas na cultivator doon, bakit hindi siya pumili ng isang tao doon? Bakit siya pumunta sa Tianqi? At bakit unang sinabi ni Hao Qinglin ang kanyang layunin sa Tianqi? Hindi nila maintindihan. Ang walang kapantay na martial God, unang yugto. Kabanata siyang naraan at limampu, mga responsibilidad. Nang umalis si na Hao Qinglin at Yu Shao, biglang bumalik sa katinoan ng mga tao. Maraming tao ang nagngangalit ng kanilang mga ngipin. Gusto nilang pumunta sa bahwang at maging mga alagad ng imperial na paglilinang, kahit na hindi nila magawa, kahit papaano ay makakita sila ng napakalakas na mga cultivator at maglakbay sa mundo. Mamatay. Sigaw ng isang tao sa crowd. Ito ang patriarch ng Shao Yao Sek. Ang mga tunay na emperador ay nagre-recruit ng mga disipulo, ito ay isang hindi kapanipaniwalang pagkakataon para sa maraming tao. Isang beses sa isang buhay na pagkakataon, ngunit ngayon, nawalan siya ng braso at hindi niya ito mapagaling sa lakas ng kanyang dugo. Nababaliw na siya. Babayaran ni Tianqi ang presyo. Papatayin niya ang mga ordinaryong mamamayan ng Tianqi Empire. Mga taga Tianqi, makinig kayong mabuti, simula ngayon, papatayin ko na ang mga ordinaryong mamamayan ng inyong imperyo. Kung hindi ka lalabas, takatayin ko silang lahat sa isang araw. Papatayin ko sila hanggang sa makalabas ka. Kung gusto mong makita ang iyong buong mga tao na mamatay, pagkatapos ay ipagpatuloy ang pagtatago sa likod ng iyong spell. Baliw na sabi ng patriarch ng Xiaoyao Sect. Walang nag-alinlangan na ang patriarch ng Xiaoyao Sect ay baliw na ngayon. Nagkatinginan ang mga tao ni Tianqi. Marami din ang tumingin kay Mr. Tianji. Manatili ka rito. Pupunta ako. Malamig na sabi ni Mr. Tianji. Hindi sigaw ng ilang tao mula kay Tianji. Guro, napakarami nila, magkakapit bisig at papatayin ka. Talaga, kaya tayo magsasama. Hindi tayo pwedeng magsabay-sabay. Sabi ni Mr. TNG habang umiiling. Kailangan nating protektahan ang ating relihiyon at ang ating imperyo. Ako ang pinuno ng Tianchi kaya hindi ko hahayaang mamatay ng ganito ang mga tao ni Tianchi. Hindi naman nila ako matatalo. Kung sasama tayo, kahit na ang mga taong iyon ay nawalan ng marami sa kanilang malalakas na cultivator, kabilang sila sa ilan sa mga pinakamalaking grupo ng ganyu at maaring pumatay sa iyo. Iyon ay nangangahulugan ng pagtatapos ng Tianchi. Lahat ay mukhang desperado. Napakawalan jiya ng patriarch ng Xiaoyao sect. Paano niya na-take ang mga ordinaryong tao? Riloloko mo ang iyong sarili pati na rin ang iba. Sabi ng may pasaway kay Mr. Tianji, nagulat ang mga tao dahil sinasalungat ni Lin Fang ang kanilang pinuno. Guru, kung iligtas mo ang iyong mga tao ng mag-isa, inaasahan mong mamamatay ka at umaasang sasaktan mo si Tianji. Kung magkasama tayo, kahit na mamatay tayo ng magkasama, may pagkakataon man lang tayong mabuhay. Katwiran ni Linfang, Hindi na kay matanda, Pagkatapos ay umiling siya at sinabi, "Ano ang magagawa ko, Lin Fang? Huwag kalimutan na ako ang pinuno ng Tianchi, hindi ako maaring manatili dito at panoorin ang aking mga tao na mamatay." "May solusyon," sabi ni Lin Fang. Nagulat ang matanda. "Anong solusyon?" Lahat ay nakatingin kay Lin Fang. "Anong solusyon? Mayroon bang anumang bagay na magpapabilis? Ang mas mabilis ay mas mabuti." Sabi ni Lin Fang. "Ginagawa ko." Sabi ng isa sa mga pinuno gumagamit ako ng Windham's Truth Energy at maaring gumamit ng mga misteryosong marka. Inilagay ko ang aking enerhiya sa isang anteng-anteng na nagpapahintulot sa akin na gumalaw ng may matinding bilis. Makukuha mo ito kung gusto mo. Naglabas ng singsing -sing ang pinuno at ibinato kay Linfang. Ito ay isang napakahalagang bagay. Hindi mo mahahanap ang mga ganoong bagay sa ganyu. Sabi ng pinuno ng Yao Guang. si Linfang at kinuha ang singsing. -sing. Pagkatapos ay yumuko siya. Salamat, guru sinuri ni Lin Fang ang nilalaman ng singsing -sing sa kanyang makajos na kamalayan at nakakita ng maraming anteng-anteng. Natagpuan niya ang tama at pagkatapos ay nagsimulang lumipad sa kalangitan. Little Fang, ano ang ginagawa mo? Sabi ng Snow Zone Cultivator. Nakapagtataka, inaatake ni Lin Fang ang kaban. Guru, kailangan kong pasanin ang responsibilidad sa aking ginawa. Hindi ko hahayaang mamatay ang mga tao ni Tian Chi dahil sa akin. Mahina sabi ni Lin Fang. Hu huwag kang mag-alala. Walang mangyayari sa akin napakabilis, umalis si Lin Feng sa Tianqi at dumating sa pasukan ng imperyo kung saan nagtipon ang mga kalaban. Nagulat ang lahat ng makita si Lin Feng. Bakit siya dumating mag-isa? Nais ba niyang magpakamatay? Matandang aso. Sumigaw si Lin Feng ng napakalakas. Lahat ay namangha, lalo na ang patriarch ng Shao Yao Sek. Tumingon siya at tinitigan si Lin Feng. Nag-iisa si Lin Feng. Halos sumuko na sila sa ideyang hulihin si Lin Feng at ngayon ay ibinibigay na niya ang kanyang sarili sa kanila. Gusto na ba niyang sumuko? Si Linfang ay may mahalagang mga bagay, nagawa pa niyang makapagbigay ng malalakas na deployment spell. Matandang aso, manatili rito at dahanda ang patayin ang lahat. Pupunta ako sa Xiaoyao Sek para gumawa ng malaking deployment spell, pagkatapos ay pupunta ako sa Jade Heaven at pagkatapos ay sa East Sea Dragon Palace at iba pa. Hindi ako pwedeng manatili dito para makipaglaro sa inyo. Magkita tayo muli. Sinulyapan ni Linfang ang mga tao na may malamig na ngiti, hinawakan ang kanyang anteng-anteng, at nawala sa abot tanaw. fo Nag-iwan si Lin Fang ng malakas na hangin sa kanyang likuran habang siya ay umalis. Si Lin Fang ay hindi babalik sa Tianchi, papunta siya sa kabilang direksyon. Sisirain ba talaga niya ang Xiaoyao Sect? Sa tingin mo makakaalis ka ng ganun-ganun lang? Galit na galit na sigaw ng Patriarch ng Xiaoyao Sect. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang Xiaoyao Agility Technique at hinabol si Lin Fang. Si Lin Fang ay mas mabilis kaysa sa kanya, paano? Posible ba iyon? Slash. Isang liwanag ng espada ang sumilay sa kanyang ang patriarch ng Nine Cloud Sword Sect ay sumunod kay Lin Fang. Pumunta lang siya sa TNC para kay Lin Fang. Terena, na, galit na galit na sigaw ni Don Mo. Si Naking Dragon, Mia Ching at ang patriarch ng Necropolis Sect ay sumunod sa kanila. Si Lin Fang ay tumakas. Kinailangan nilang maabutan siya at patayin. Lahat ay namangha. Napakabilis ni Lin Fang. Lin Fang. Ang mga snowflake ay lumulutang pa rin sa paligid ng Tianchi. Ang mga tao ay nakatingin sa malayo. Maraming tao ang nagulat. Hinlamang si Lin Fang ay nagsagawa ng napakalakas na deployment spell na may abstruse na enerhiya sa Tianqi, ngunit isinakripisyo rin niya ang kanyang sarili upang protektahan si Tianqi ngayon. Inako niya ang kanyang mga responsibilidad. Mapalad si Tianqi na nagkaroon ng ganoong dedikadong disipulo. Nagkatinginan ang Snow Zone Cultivator at si Mr. Tianji na iintindihan nila ang bawat isa na kailangan na rin nilang umalis. Lahat, manatili dito. Sigaw ng Snow Zone Cultivator at Mr. Tianji. Sa isang iglap, lumitaw sila sa bakana ng Tianchi kung saan nagtipon ang mga kalaban. Mamatay. Sigaw ng dalawang matanda. Inilabas nila ang kanilang chi at inatake ang lahat ng natitirang tao. Ang mga tao ay namangha. Hinahabol ng Patriarch ng Xiaoyou sect at ng iba pa si Lin Feng, kaya walang makatiis sa pag-atake ng dalawang matandang iyon. Slash, slash. Ang mga nakakatakot na enerhiya ay nahulog mula sa langit, tulad ng kidlat. Tumatakas ka, bilasin mo. Sa wakas ay naunawaan na ng karamihan ang nangyayari. Papatayin silang lahat ng dalawang malalakas na cultivator, kaya kailangan nilang tumakas.